Kumusta mga ka-project? So ano bang project natin ngayon? Since tag-ulan na, isipan kong bumili online ng rainproof film for side windows and side mirrors. So dumating naman siya kagad at ngayon itatry natin install at i-review natin kung okay ba siya bilhin or okay ba siyang gamit habang ginagamit natin sa sakyan, lalo na pag malakas ang ulan. Ang ginagawa nito ay pinapalinaw niya yung vision mo dun sa side mirrors habang malakas ang ulan. Subukan natin kung okay. So gagamitin natin itong mga wipes na to para sa una sa basa and then yung pangalawa para pantuyo. Oops, hindi na yata wet yung wet wipes. So babasahin na lang natin ng tubig to, sprayan natin ng tubig. Saka natin pupunasan. Lagyan natin ang film sa side mirror. I-peel off yung sticker number 1. Ako hindi yata kasukat ng side mirror natin. Guguntingin na lang natin para sumakto sa salamin. So tatanggalin natin yung bubbles gamit yung kulay white na plastic. Pagkatapos nito ay tanggalin ang sticker guide number 2 para maiwan yung protective film na siya magre-repel sa tubig. So subukan nating sprayan ng tubig to. So ayan, kitang-kita yung difference no nung nisprayan natin ng tubig. So, malinaw yung area na may protective film kumpara dun sa wala. So far, so good. So para naman sa window, kailangan muna natin masukat mula sa loob kung saan natin ilalagay yung protective film. So gamitin ko itong sticker guide para makita natin kung saan natin ipipwesto. Well, sa mga advertisements nila sa social media, makikita natin hindi naman to yung tamang paggamit ng sticker guide. So para sa akin, ganito ko siya gagamitin. So katulad kanina, unahin pa rin natin ng sticker guide number 1. Gamit ang guide na ginawa natin sa loob, ilapat at ipwesto ng tama ang film sa bintana. Pag wala ng bubbles, tanggalin ang sticker guide number 2. So susubukan natin ulit kung effective nga. Okay, so kitang-kita ang difference. So nire-repel talaga nito yung tubig, no?
So para naman sa kabilang side, ulitan lang natin ang proseso kung ano yung ginawa natin sa una. So okay din yung resulta dito sa kabilang side. So importanteng masukat natin na maayos mula sa loob ng sasakyan kung saan natin ipipwesto yung protective film para eksakto yung vision natin kapag nagmamaneho tayo or kung saan tayo nakaupo. Overall, okay naman yung review natin sa Rainproof Film for the price of 1,000. Medyo safe ka na while driving sa malakas na ulan. So, sulit na rin. So, okay. Good job. Alright. Thanks for watching. Don't forget to like, subscribe, comment na din kayo, at i-hit nyo na rin yung bell. See you sa next project. Bye!